Punta tayo sa isang story sa Bible, ang story ng Tower of Babel. Dito sa story na ito ay ang mga tao ay may iisang lingwahe lamang. Ang mga tao ay nagbalak at nagplano na gumawa ng isang tower na hanggang langit. At nakita ng Diyos na hindi maganda ang kanilang mithiin, ang kanilang binabalak sapagkat gusto ng mga tao na makilala sila sa buong sanlibutan, makilala sila, maging sikat sila. At nakita ng Diyos na hindi mabuti ang kanilang pinaplano. Nakita ng Diyos na hindi na sila mapigilan sapagkat sila ay may iisang lingwahe lamang. So ang ginawa ng Diyos ay binigyan sila ng iba't ibang wika, ng iba't ibang lingwahe. At doon nagsimula ang confusion ng mga tao. Hindi sila nagkaintindihan sapagkat sila ay may iba-ibang wika na, sila ay may iba-ibang lingwahe na. So hindi sila nagtagumpay sa paggawa ng Tower of Babel, na itong tower ay hanggang langit sana. Sila ay hindi nagtagumpay. Mga kaibigan, may napaka-importanteng lesson akong napulot dito sa story na ito, at ito ang gusto kong i-share sa inyo. Ang communication ay talagang napaka-importante. Ang tanong, mga kaibigan, how well do you communicate to others? Gaano ka kagaling makipag-usap, makipag-communicate, mag-share, mag-preach tungkol kay Jesus sa iyong mga kaibigan, sa iyong mga mahal sa buhay, sa iyong mga kaopisina, sa iyong mga kaklase? Gaano ka kagaling, gaano ka ka-epektibo na mensahero, mga kaibigan? Ngunit alam nyo ba na kahit gaano pa man kaganda, kaimportante ang mensaheng dala-dala natin, ngunit hindi naman tayo kinakakitaan ng Kristo sa buhay natin. Ang ibig kong sabihin, mga kaibigan, kung tayo ay nagki-claim, kung tayo ay nagpi-preach tungkol kay Jesus, sa Diyos na siya ay mapagmahal, siya ay maawain, siya ay napakabuti, ngunit hindi naman nakikita sa pag-uugali natin, hindi naman nakikita sa araw-araw na pamumuhay natin na may Diyos tayong kinikilala at sinasamba at kinakatakutan, ay hindi tayo epektibo, mga kaibigan. Sayang din ang mensahe na dala-dala natin sapagkat sino ang maniniwala sa atin? Na opposite naman ang nakikita nila sa pinagsasabi natin sa ating ginagawa. Ang ibig sabihin ko po, mga kaibigan, ang Biblia ay ini-encourage tayo na kung ano ang ating sinasabi, kung ano ang ating pinipreach, ay kailangan yun din ang nakikita sa ating gawi. Ang sabi pa nga, mga kaibigan, ng Biblia ay magmahalan tayo hindi lang sa salita kundi pati din sa gawa. Ang sabi pa ng Biblia, ang ating pananampalataya ay kailangan nagpuproduce ng mabubuting gawa. Kaya, mga kaibigan, para tayo ay maging epektibo na mensahero o magkaroon tayo ng magandang communication sa ating mga kaibigan, sa ating mga minamahal, makapag-communicate tayo ng maganda, makapag-share tayo ng maganda sa kanila tungkol kay Jesus, tungkol sa ating Diyos, para tayo ay maging epektibo, para sila ay maniwala, kailangan ay ang ating buhay ay kinakakitaan na may Kristo, kinakakitaan na tayo ay may Diyos na sinasamba, na may Diyos na kinakatakutan. Ang character ni Jesus ay kailangan nagre-reflect sa araw-araw na pamumuhay natin.